Isin ka mo? Ano mo ha? Mag-slide tayo, slide. Tayo! Ikaw na lang. Tara tayo! Tara! Tayo pala. Tayo eh! Kaya sabi niya tayo, di tayo! Yak na! Shoutout po Kuya Rene. Amo ay, Kuya Rene, amo. Ha? Gana, gani. Yasi. Ulan ka dito. Nagbubutangan sa ilo eh. Nag-aanda parang ano. Saan pang yun naman? Nabubuhay kaya kasi nagbubutangan sa ilo. Ayan. Ba? Ayan. Yes! Ha? Dapat ang inulog yan. Dapat ang kirap pa. Amo talaga.
Kamuay! Salamat po, Kuya Ernie. Oh! Pagkakasal. Oh, ikaw ka. Oh, gas. Paano mo kayo? Kaya magtuupan ako. Yo! Nakamidyo pa lang siya. Raul! Katakul. Kata na pa ko icing. Ito yung tisang pa. Langaw. Umoy! Sarap ka! Ayan! Kain tayo. Kain tayo ng cake. Ayun sa camera. Sino yun? Pinsan namin yun. Sana hindi ko rin. Sino yun? Tawa. Si Imkoy.
Yan si Aw-Aw. Ada tipi ka dyan? Sa mo ang sa swimming pool kasi ma'am. Di ba? Patilapia! Walo! Mabikuan kayo. Ano nga ni? Ano na? Hindi tarong ka ng kudako. Ano nga ni? Binalik mo. Wait! One. Aginiyas. Ayan. Ibang managing kaginiyas. Ha? Aginiyas. Ibang yan. Di ba? Ada nakatakong na tilay. Tumulangan ka tako. Pre kaya tangkayo ang gamit. Ang kanina. Mababaw man mo na. Mababaw man Ay yan. nakabutan kami. Bagay, nagbalik na nila. Isay. Sige, matinibag lang. Sige. Kain tayo ng cake. Hot out. Ikaw man ng gulok. Buong araw. Yung ano, dito, yung tubig na continue. At may mga isda na lumalangon. Mamaya pakita ko dun sa yung lolo. May mga abang lumalangon, may mga isda rin. Presko yung tubig dito. Papa kumakanta. Yeah. Yeah. Amoy! Wow. Utoy! Utoy! Kuha! Kuha! Lagyan mo dun, no? Lagyan mo dun, no? May mga isda dito. Makita ko. Sana makita nyo. Ano na nak yung fish? Hindi na patay, nakuha namin.
Against the light kasi. Tapos yung sa ilalim po niyan, kaya ganyan yung ano yan, mga bato-bato. Pakita mo nak yung bato. Napakita mo yung bato nak. Kuha ka ng hindi sa yung hindi siya tiles. Bato po yan. Puro napakalinaw ng tubig. Hintayin mo mga isda. Pakita mo. Ito. Yan against the light eh. Papa, nag-iisip ako. Yan Oo. Ay ba? Yan mga bato yan. Yun. Ay, pinagtanggal mo nga pala, nak. Balik mo yan, nak. Pagalitan tayo. Huwag yan, nak. Balik mo. Balik mo, pagalitan tayo yan. Sila kay mama, papa, kumakanta. Belong to you, lady, give me. Dan si mama kumakanta. Si papa umiinom. Amo. Si mama po kumakanta. Saka si papa, inagaw na ni papa yung mic. Wala na tuloy yung tilapia. Magpapalaro ako. Sino maglalaro? Unahan malunod. Unahan malunod, 500. Magpapalaro tayo. Unahan malunod. Ay dapat punuro rin sa 1,000. Mag-iba. 1,000. Garo rin pa sa 5. Rin pa sa 5. Ayan. Enjoy! Minsan lang to. Singko pa. Yo! Amo ay!
Yun. 7 viewers, hello po. Sana all. Magaling kumanta, sana all na lang talaga. Pinaglulo. Dapat lang mapanood at piskin nila. Dapat. Nagbabay pa ng mag-aho. 7, 8 na. 8 viewers. Ako ka na doon ba? Ay! Salut viewers, shout out po. Ayan, salamat po sa mga kantabay dyan lahat. Kenneth, kopi ko lang. Kenneth, amo ay baga. Magaling kumanta, sana all na lang talaga. Salamat po sa lahat ng sa Team Pahaway na supporters. Kuya Rene, salamat po. Sa mga silent viewers po, maraming salamat. Amo. Di malamig na. Lumakas na yung hangin. Nakatakas tayo sa ano. Malamig. Di mo alam. Di mo alam eh. Yun. Mayma. Tercero. Enjoy po. Team Pahaway. Overtime off. Kira bayad sa tuloy pa charge? 20. Libre. 20. Hindi na charge. Overtime ang Karigos ng Team Pahaway. Salamat po sa inyo. Shout out Team Pahaway. Finally shout out. Mag-charge. Si Bills ay nasa ano ata. Merna Piso Tercero. Enjoy po Team Pahaway. Salamat po. Shoutout sa lahat ng silent viewers. Canoli shoutout. May isang pogi. Sir Janet, salamat. Happy birthday daw sa akin. Salamat po. Sa mo tayo sa Shoutout. OGDS. May OGDS po. Pinagkas siya sa van. Yung sakay ko 15. Pang 16 ako. Grabe. At yung binayaran namin 75 yung adult. Pwede saang lugar daw. Pwede lugar. Pwede po Irga. Sa Irga Puan. Sa Masusok, Pulpor. Kinit, okay.
sabi nung kapatid ko, parang mag-uumaga raw kami dito, overnight. Hindi lang natin alam. Abangan na lang kung ano mangyayari. Kasi mag-alas 5 na. Alas 5 dapat labas na. Sabi ng mga kapatid ko, huwag na muna. Nag-extend. Abang-abang na lang kung paano yung ano yung mga kapatid ko. Happy sila. Sana all happy. Yung kanin marami pa. Dami namin sinain. Ginseng takal. Para kung magabihin nga, sabi ko, damihan yung saingin. Para kung gabihin nga, pag makubos na yung ulam, bili na lang sa sentro. Andok, doon na yun. May tilapia pa naman na inihaw. Diba? Yun. Kaya minsan lang. Bukas, pag-uwi, mainit na naman. Pwede lang. Pwede mag... Sa Erika po. Erika. Si Aw-Aw. Si Aw-Aw. Ha? Ha? Live. Live. Ano? Kunin kita po. Ano sabi mo ni? Gusto na nini mag-medyo. Ako no? Ha? Hindi! Hindi nga ni kung nagkuli o ano. May video ka pa rin siya. Please. Pwede man kung may kuli kita, tulad kita karnabal. Hindi ka dyan. Depende kung ano yung ano. Aw! Amo! Init. Shout out, Kenneth! Yun. Guys, turuan ko kayo! Turuan ko kayo malunod! Ito ka na views. No. Sige, turuan mo kung paano malunod. First step, ikakala. Second step. Second step, huwag kang gagalaw. Yo, aw. Kuya Rene! Happy birthday. Hindi ko birthday! Ay, shout out! Ano yan? May na? Hindi mo narawagan. Panyat-nyat lang. Pa-shut up! Shut down. May ima. Ano? May ima. May na. Sister. Pa-shut down? Pa-shut Ano up! talaga, aw. Mga urapak na mga pasmado. Like Yasi Acopiado sa Rubin. From Barangay Guyudan. Yaon at sa ano magagabagayan ko pag nagpapadyante ka. Agto. Ay, lang doon ka pabisto. Naliti kita sa phone. Boos ma. Agto pa ka doon paketo gayas. Sudiya na. Yun, shout out to Bibi, shout out. Kay Kuya Rini, sabihin mo. Shout out Kuya Rini. Amo. Shout out. Diya, Kuya Diya. Sabi mo, amo. Amaw! Hello po. Amo. Guys, ito po yung paano maglangoy. Employee din, ba? Tapos ako Paano nilibas malunod? sa Purias. Para na ganyan. Yun. Yun yun. Wala na. Adjust the light doon. Sabi ko na nga. Hop. Guys, may magic. Nawawala ako. Ayan o, mga bato-bato o. Bato-bato yung sa ilalim nito. At saka mga bulo. Oo. Ayan. Ayan. Hello din po rin
Shoutout sa inyong lahat dyan na nanonood. Sino yung pagkataas ng paro ka na palpag kung uyo? Mag-carnival ko. Saan ka namit uli? Nalagaw mo ba yung papa? Baby, sino mo ba? Baka na ako na boring. Baka ko na uda mag-overnight. Oo. Then papa? Kaya sabi mo pa ba, din pa kung mag-arabutan. Minsan ka ba mag-overnight, alas ka pa rin mag-arabutan. Mas magayon yung anak. Di ba? Ako minsan yung parang kayo, gusto ko yan. Uda, bukong mati. So mga jowa ko ano? Yung Ano ganyan din ka, naamon. ito. Yeah, gusto mo pagkakatan mo sa iba sa mga bakla. Ako, boring. Mga friends mo. Ito mas kung uli. Ilo. Karnaval. Ito ha, mag-agi nga ito ko ha. Ito dyan. Ay. Ang pamasahan. So yung kumikita kong paano sa mga dalaning. Ako dati nakita. Pag ikaw. Kasi di na sa gamit ko sa pang-eskwela. Ah. Enjoy yung birthday talaga. At sa birthday ng anak ko sa August, depende kung saan, kung dito o dagat. Ginaganon pa. Magpapalanuan pa ng gusto. O maghahanda. Depende sa ano. Ihip ng ahit. Paring Jason, dapat ang channel mo si Kapag na lang. Kabunga. Yan. Kasi ninyo ako sa swimming pool for the heart. Doon ako kuha ko. Good for the heart. Ano ng sigarilyo dyan? Adana ko. Bakit na pala sigarilyo? May galina. Hindi pala na kami sigarilyo. Kinakagat ako. 5 viewers, luko. Ay, may galina pa? Gili? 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 May swimming ko. Para sa mga darat. May swimming ko no. Huli kita mga alas 4:30. Ayan na, buwan na kita. Sige. May swimming. Malanganan kita sa nasate. Yan. Kuhan sa naman. No, arga na ano? Mag-ungay ka sa ka, kung pera additional. Ay, puta! Putal. Matagal kayo magbutuwa sa tubig, paring Jason ni Aw Aw. Bagat ko, nakakabuta ako. Aw Aw, minsan sama ka sa mga vlog ni Kuya mo. Alamid, masaya viewers kung kasama ka. Kung halimbawa mag-extend overnight. Aw daw, Aw Aw. Uy, aw-aw! Ako lang maglangoy. Update, update. Ito, Mina, inunahan kita maglangoy. Ako na. Inunahan magtango. Inunahan ka sa update. Update mo si Raton. Good news. Good news. Si aw-aw marunong ng mag. Malunod. Si aw-aw marunong Sana all naka-church. Sorry. sa to extension. Uy, ako, perfect. Overnight kita uda ako iskilan pa. Uy, mabasa, mabasa. Oo, uwi na kahit wala kang pasok. Sad ko man daw si ma'am, iya mag-adjust. Patrod mo sa mga makinis. Ako nga ni gusto lang kanta sa mga sinatan kasi ma'am. Sad ko daw si ma'am nga dago. Ma'am nga dago. Ma'am nga dago si ma'am. Yan, yung kwento nila. May pasok daw sila kanina. Makabot ako sa... Mas nag-chat sa teacher nila. Muntik di matuloy yung swimming na to. Oo, ilagay raw doon. Ano lang papakita nito? Ayun. Enjoy ka, enjoy. Yes, siyempre. Si Ao lang sa kalam. Ha, di ba? Masayahin siya. Yung viewers, 7 views.
Wala na yung isda. Saan ba? Saan ba? Saan ba? Ah, dito. Tapos anong gagawin mo? Tatanggalin sa salbabida. Papakirin ako marami ng halog-langoy. Exercise. Shoutout ka sa 7 viewers. Shout out. 7 viewers. 7 viewers, naging 8 viewers na, tapos 7 naman. Bakit naman? Ano yung wish mo kanina sa akin? Huwag mag-inom ng alak. Mag-inom ng alak. Ah! Ulitin mo! Kaya na nga, kakuha ko yung wasin ko. Ba't ako nag-inom? Ah! Maglaro. Yun. Sarap talaga maligo pag yung hindi ganong crowded yung paliguan. Hindi ganong maraming tao. Pero pag Sabado to, nako, puno. Pag Sabado sa Linggo. Kaya sabi ko dito tayo mag-swimming. Pag hindi Sabado, hindi weekend. Yun. Ano sabi? Ano sabi? Pag hanggang midnight, 80. Oo. Pag gram-rag, tagsang gados per head. Mga alas 6. Oo. Sa inyo. Ilan ba na? Migro daw sa Sanggatos. Hanggang tig sa Sanggatos. Nabot man alas 4 sa madaling araw. Saan na pala kita, Erika kanini parang ano? Nabot alas 6. Parang sa Erika kanini. Sanggatos, pero kita. Di sa Naman is. kami ka lang. 15 lang yan. 3 1.5. 1.5 lang agad. Ah, wag na. Akala ko, additional lang Oo. kayo. Di ba sa overnight, 100. So, nag-60 kita. Hindi na rin kayo makakalangon yung mamaya. Malamig na yan. Abang ang tanggap ito, good? Namit ka na ba? Kaya, magkaroon na naman ito natin. Lumas ka sa hada, alas 6. Wala mo kung hanggang 2 oras. Yun. Rinis siya lamig pala ay. Pero anong oras pinaganda sa akin? Kailan? Ay, mga dito ay man bago naman ako sa dito. Oo. Kahit anong oras yun. Kasi, Sabi nga, buong araw, kailangan tig. Kung nabat ng tignan, minsan, dapat nagtitin lang. ano? Daan na sila kanila. Hi guys. Ay, nagkusukoy. Daw. Bye. Tuloy mamaya. Bukas na lang. Ilan? Ma'am, tuloy mo. Bayan ko raw. Update mo naman si ma'am mo. Ma'am, dinadagos na yung kunin mo. Dinadagos din. Abot man ka dating gabi. Kamuhol man ko sang gusto. No! Ako nga pala si Aw. Aw, at siya po si Ew. No! Ew. Mari pa kayo mag-unod sa mga kita. Ulay buwan. Sana all naka-hotspot. No, natutipsikan. Abangan nyo guys yung mga upload ng mga... Hi guys. Amo sana all. Bayan nyo Amo. yung mo sa ko. Shout out sa inyo. Pati Jun. Sino naman mo? Kabugan ko ang cellphone mo kapag ka. No! Arayam.
Amo pa eh. Yang masalit, wala, agma naman. Ligsan ka naman. Amo, pagkuhan na. Ako mo. Rayo. Masulap talaga magbabad kasi mainit dyan sa Pinas. Amo, kapris ko talaga. Presko. Ganun sa lab mo. Ikaw kaya. Teka lang, may na pero babakit. G! No! No! Nagaling ka na kita siguro kasi nawatak ka. Ano ka naman eh? Lagyan yan, talagang ino. Ano saan kami? Ha? Lagyan yan para magkulig ah. Kaya, ano nga nila sa pag-abot natin? Huwag na kaya niya, dahil ang gabis ko yung sumakay. Ba't another 6 7 na nga yun? Amo. Hop. Amo. Mas okay nga na tayo na. Tapos na. Mas okay nga yan ano. Yung di gaanong maraming tao. Hindi lumabo yung ano, tubig. Sir, sir. Sa inyo nagsasagot yan. Pag ginawbo niyang parang Jason, Frisco. Labag muna. Labag muna. Amo! Pag ginawa po, presko talaga. Lalamigin ka talaga. May kanin naman tayong dala. Ulitin na naman natin yung ano, kambingan. Nabasa ako. Amo tapos, nawatak na ako. Oh, sa kanan, dala nila. Ay, ako wala. Ako kami din. Bay, puto, buti nga. Sana si Papa. Nilo na pagkatapos. Amo ba ka? Diba pa nag-ibig? Diba? Relit mo pangalan na. Sige raw, ranay pa mo raw. Parang baka? Sabagay. Nagdatuwa ah. Diba, kami mo kayo dito. Lumabas doon. Ay! It's a prank! Pero si friend namin si Kawander. Inantay si buong araw. Naprank namin si Kawander. Inantay si buong araw. Naprank si Kawander. Concerned citizen? Sige na. Kanta. Sinat, ate mo sa Muna. Ano yan pa? Kanta ko, no? Di na nasawa. Di na nasawa sa kanta. Hindi ko nanonood eh. Kanta namin. Team Aleman, ingat sa pag-uwi. Ay, salamat, Kuya Rene. Kuya Rene, shout out. 7 million viewers. Sa pag-senior, kailangan laging nakabusunod. Ata mo na yan. Matang ko kaya sa tilapia. Nakatungtong na sa tilapia. Nakatungtong na sa tilapia. Tapos pala
Hindi. AKB. Kanya-kanya. Baby, shout out! Alam mo na, pag uli man kay KB, kanya-kanyang baktot. BKB, kanya-kanyang baby. Yan ako nung kalais ka ako sa saya. Baktot ka na darawa na. Oy! Marian Rivera. Sige nga, ulitin mo ngayon. Ulitin mo. Yung ganyan mo. Para si Marian ah. Bullshit. At hindi yung buhok mo, hindi nababasa. Nababasa niyo na. Kahit ano yan, nakakabasa. Oh, yan ang alamin! Woo! Alamin! Bakit naman gusto di mo kaling alamin? Kaya uno next time, sabi ko sa alamin overnight talaga. Ang gatos. Yun, kumakanta na sa Alamid. Sa alamin, magaling sa sandat. Ah, kumakanta na sa Alamid. Masusopo sa masusok. Oh, nang viewers sila po. Malalantol ko. Sino? Panilo pa rin pala na. Purong mga halatado sa anak. Luto-luto mo na gani. Ayan, lobot na. Para pa rin bank. Power bank no. No. Power bank ni Tibo. Saka sa cold squad ang mag-ate mami. Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok ng puso mo. Bida na, Bi! Lobat na.
Param na lad, param. Sisid tayo, sisid. Ay, Wilson. Isig. Kuha na. Ha? Gunting-guntingon mo na. Ikaw panipla ka to? Ha? Ikaw ka panipla. Eh, kayo sa ko, wala, halimbawa, eh, pag magdag, mas kumain. Butong mo, Robe. Butong mo. Dali na. Butong mo. Congrats kay Alamid. Alam na, nagmamahal si Pula. Ba mo na narakot ko isa na, oh. Gagawa. Damit ng tilapia dito sa ilalim. Kumalangoy. May pangkaya. Kasi di daw niya nakakontak si Nona. Sabi na niya kaya kung papikat mo daw si Nona. Amo. Amo. Amoy. Amo ay talaga, amo talaga. Amo na talaga. Talagang amo na. No, para ka pero no. Ito pa bang tataro ka. Yun, kinakanta na po yan. Honey, my love, so sweet. Yun po yung kinakanta niya. Patilay ko gagawin. Okay. Okay. Araram na nga. Yan tayo sa ano. May payong. Mag-angat. Mag-beautify. Mabugnaw. Gano'n ka dyan ay. Mag-blow dyan ay.
Ayan, kumakanta yung kapatid ko. Amo. April Boy Medley. April Boy Medley. Pag medley pito, siko. Ito na ako yung kami nakatawa.
the sorrow of on the will you near to speak your mind? I will listen and I will be here when the Lord disturbs flying through the wilderness and crying. Will you learn? Yes, I will be. Seasons of rain for Jesus, all lights of sunlight for years desire. I will be here when you cry on my shoulder in the wilderness longer. I will hold you and I will be here to watch you grow when you need. After you reach you want to be, I will be. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave to me. Seasons are made for dreams, our lifetimes are made for wings. You said I will be here, we'll be together forever. Yes, I will be One hour na pala. Manumal.
sa kaumbatan. Walang pilihan, walang diwata. Diwata, ikaw ang buhay ko. Diwata, ikaw ang pag-asa ko. Diwata, ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Diwata, ikaw lamang ang aking ibigin. Ngunit sa pagdaan ng mga panahon, ako'y muling nalulungkot. Dahil mukha mo'y di na muling nasilayang. Ang buhay ko'y bumalik sa kadiliman. Diwata, ikaw ang buhay ko. Diwata, ikaw ang pag-asa ko. Diwata, ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Diwata, ikaw lamang ang aking iibigin. Galing talaga kumanta. Amo gaga. Noon ako'y nalulungkot at walang kasama. Kasamang nagmamahal, kasamang umuunawa. Kaya ako'y humingi ng tulong sa buong pag-ala. At kanyang ibinigay magandang diwata. Diwata, ikaw ang buhay ko. Diwata, ikaw ang pag-asa ko. Diwata, ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Diwata, ikaw lamang ang aking iibigin. Diwata, ikaw ang buhay ko. Diwata, ikaw ang pag-asa ko. Diwata, ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Diwata, ikaw lamang ang aking iibigin. Amoy! Amo ako. Hello. Nicole! Huli kita. Mas mahal ko loko. Patong-patong. Madilim. Against the light. Nicole! Nagsising ako. Against the light. Si Awaw kakanta. Against the light pala. Hello. Sa akin ang
Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Yan siya o yung kumakanta. Nagtitiusap na lang Ulala. kasalanan. Amo! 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 Ha? Sisig? Sibuyas? Giris ano? Tayo na sibuyas. Hmm? Tayo sibuyas. Ito. Luto tayo ng sisig. Salamat po, Jung Ying. Happy birthday kay Jason. Happy birthday pa. Enjoy lang. Salamat po. Pagbati. Ako sa langit ng isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Pag-asa. Adjust mo na sa lang pag-init mo. Kaso light pa rin. Luto tayo ng sisig. Ulit dito. Ito lang, ito lang. Ah. Ito may laman pa. Ano, butang? Pwede mo lang paninibin. Paano all may kape? Yan yung butang ko yan. May ulam po tayo. May kanin pa. Daming kanin. Luto tayo ng ulam. Dapat din ang tumagaan na ano ng bango mo. Muna ka, Mak. Kain tayo ulit. Beauty. Aygot nga. Kape po tayo, kape. Teksyon katawi. Beauty. Ay, may dala akong ano, beauty. Wash you. Say my name and sound so sweet. Daddy, oh. Nagbubulo sa nagbubulo. Siguro di ka na nagbubulo. Sponge lang, sponge. Baikot pa ako. Muna ka, Mak. Bakit
Iba kundi sila tiyan na. Natalo na pagdesisyonan namin na parang uuwi na kami. Hindi na kami mag-google din kasi Ha? Papasyal na lang. ano pa. Isang pasyan na lang ata kami sa Iriga. Tatlo po. Ay, kapag na. Pangligo? Tapos ko na ang sa sabon. At kilo, lalaro ka. Sabon! Daro ni Ilad! Ugas! Ugas! Hindi ko yan eh. Tama din, anak. Sa bag ko. Tatawagan niyo sa sabon nun. Hindi ko alam. Hindi ko gumamit. Ano yun? Ba't man ni Ilad? Hanggang anong oras sa kondo ta? Sulit-sulit. Hindi man may kapatunawan si Luciao. Ano vlog eh? Hindi na kita no. Daming nagsisilo. Alas 10. Bidok. Daming nagsisilo. Gawin mo. Alas 7. Ay, luto tayo, luto. Walang pang pinali si Atot. Naminggan na ta. Matagal na itong di nagagamit. Ayun, mantika. Silo na mo. Hindi ko lang. Daming kita. Hmm? Wala? Ayun, mantika. Dama kita dengan Ito kutsara na ka din. Bili. Ringgis pala. Dalawang salang. Susi. Ang baboy na inusi. Kita mo ba sa swimming pool? Ano ba sa mga swimming pool? Available ba ka?
Natutuluan. Ma? Ma? Hindi daw. Ma? Eh, titignan tayo doon dito sa kasiyahan. Pwede tayo magbabandaw na. Matatapos na yung oras natin. Eh, narinig ko sa nagbibig ay. Huwag na, iwan kita. Pag kasing maldita mo. Yun eh. Paano magandang? Yung araw. Yung araw. Yung araw? Yun ang dapat kasi namin yun isang doon. Maganda yun. Marami. Yan, pwede na yan. Sarap ka na! Dinakdakan na to. Ay, masing na ano kasi ito. Naka-library. Ano ba natin ito sa sigaw ah? Yun. Ay, ang sino na lagong. Parang mo talaga sa lumago. May umiiyak po. Basta ako sa tingin ah. Souvenir. Kasali scare. Kabilaan pa rin. Pero ba na talaga magkakalit Ami sa Magno? Babakbak. Kanto Sige. masbang. Dahil Ayun. Ano? Ako sa Baglaw na kita. Mas marinig ang plato ba? Luman pa ba? Hindi niya. Sasabihin niya hindi. Pagalibago niya gusto. I love it. I love it. I love it. Ano ka na ito? Sabi na mantika. Mahal mong galang. Manami, employ, manamitan mo ba sangko? Ito ako pagkasal. Kali man ganigalang diyan. Karen. Ay, napot siya ng halihap. Ay, naginig ka. Yes. Teka na, boy. Napot si Kubi. Sinura ni Mudra. Nakaturog ako kanto kayo. Nabusog na ako. Napot siya ng Wala, halihap. ganito po. Wala itong bakla, tol. Puro tayo dito lalaki, ah. Wala ba lang itong mga kapatid mo bukal? Ayos. Tingin-tingin. Nakaganda pa ka mo. Amo, may pairiga na lang. Hindi man magkano tapat. Okay lang. Ay, maganda na lang siya. Mag-ano na sila daw sa Sa carnival, carnival, carnival. Carnaval. Carnival, carnival. Carnaval. Carnaval, buong carnival. Carnival. Kaya nga ni. Carnival. Carnaval. Karnibalahan. Carnival. Kapag karnabal, may Carnival para ka ng tao. Carnival. Carnival na para ka sa tao. Carnaval pa siya. Carnival na niya. Bago sa kanya pa abot. Carnival. Carnival. Sa Carnaval. Oh, hanggang to, pasyalan. Carnival. Parang carnival. Pero hanggang to, pupunta. Asang gato sa entrance ka naman. Carnival. Dagat naman, dagat. Ay, balata. Kaya kaya nado kay Juan mag-arkila. Hindi naman kaya kaduli pala. Ano yun sa din bukong ko doon sinasakit. Merkan kay employee upload. What? Bebe? Pero nga di babay mo bitaw sa kita kan nganod, babay mo Wala, pa. nabot na yung ano natin. Kakaos ko.
Chili. Ay, nagtamo rin. Susad-sunasan tamo gusto. Ito talaga, dito lang siya. Si Bibi. Wala dito mo sarap. Ano, may kunin ako ka na? Nagluluto pa. Pero ito, hata. Unang dumating. Nire-dish pa nga daw. Sili nga gusto magpawatak, ay watak ko yan. Ito ka na yun. Sa diri na pala yun. Yung mga ito pa pag rin-rinbawan mo na kalabasa. Pag rin-rinbawan na ito kalabasa. Basa. Kung saan di ba sa ito na ako ginabangan ito ubak sa ginulan. Amo naman ito. Ay ka na. Ay, Bakit ko pero ko ng sino na pera. isang sarap upang ulas. Top picture. Ano? Mapalutog ako dito. Sisiwan mo pa ako. By X. Ito na nakita. Pag naman yun, alis na tayo. Ayan. Oh, hanggang dito lang ang laman ko. Bye-bye. Kain po. Maya, uwi na. Bye po. Bakla man na ito nagre-remoke at tumasad ah. Nagtrabaho.